Hello everyone. Hello. Thank you for my 1 million viewers. Thank you so much. Ayan. Ayan. So, maingay ang aming kapitbahay. Okay. Oh my goodness. Hindi ko na-edit. Good things dapat happens and waiting. Okay. So, edit ko. Hindi na-edit. Thank you. I-edit natin. I-edit natin. Ano ba i-edit yung title niya? Mamaya ko na lang. Thank you. Maraming thank you guys. Ayan, hindi ko ma-edit yung ano ko ngayon. Hindi ko ma-edit yung ano. Paano ba i-edit ito? Sorry, wrong spelling ako sa title. Things pala. So, I'm sorry guys. Mali ang spelling ko. Good things dapat. Later ko na lang siya later ko na lang siya good things. Mamaya ko na lang siya tawag dito, i-edit. So, talagang ano siya. So, nagla-desktop ako. Ayan. So, ayan. Hello, Mamita Gandara. Ayan. Nagsasalita ako mag-isa kasi mali yung spelling ko dun sa title. Anak ng tipak. Mali yung ano ko eh. Ayan. Mali yung tawag ko dun. Mali ba yung ano ko? Tawag dun? Spelling. So, nandito si Pusa. Ay, dito ko na lang sa kabila si Pusa. Ayan, magyaya ka ng maraming viewers, Pusa. Ayan. Okay lang po, Mamita. Ayan, medyo, nandito ako sa kwarto. Ang gulo ng kwarto namin. Ayan, nandito ako sa isang kwarto. Ayan, stock room ang labas ni Yuan. Maraming salamat. Saglit lang. Magulo-gulo. Nakikita yung kaguluhan sa bahay ko. Super busy ako. Anong oras na yung ano mo? Ano ba itong camera? Umayos kang camera ka. Ayan. So, hopefully, Mamita, maka-attend ako sa'yo bukas. I'll try my best. Maraming salamat. Ayan. Mama Jen, ayan, nandito tayo. Nag-desktop ako ngayon. Nag-desktop ako para at least magamit ko. Minsan kasi, kanina kasi nag-live ako, pero ano lang naman, nag-live ako ng, tawag doon, nag-live ako ng 2 hours, pero ikot nga ng ikot kasi pag sa cellphone ako, Diyos ko, tawag naman ng tawag yung kapatid ko, nakakainis. So, flight kasi nila, magpa-flight kasi sila bound to Cebu. Kaya tawag ng tawag kasi ay, pinadala ko sa kanina maaga 9 AM. Ay talaga po. Sige Mamita, bukas ulit 9 AM ka rin po ba ulit? Ayan, Mama Jen, pagpasensyahan mo ang nakikita mong background ko kasi nandito tayo sa stock room. Pag nasa isang room ako,
maano, magulo yung husband ko kasi siyempre doon din siya nagagawa ng mga plano. Kaya dito tayo sa dito tayo sa mahiwagang dito kami nag-i-stock ng mga gamit namin. Ayan. So, ayan. Thank you so much. Maraming salamat sa mga kaibigan ko na nandyan. Mama Jen, ayan Mamita Gandara. Ayan Ate Jane, Mama Jen, dikitan mo si Mama Gad, si Mamita. Nagla-live stream yan after ni Elias TV kasi dati ang live streaming wasan yun. But still, ayan, si Mamita, may ever dearest Mamita. Okay? So, loading ba ako, guys? Can you please tell me kung loading ba ako? Ayan, maraming salamat. Loading ka na. Kaya nga, nakakainis. O, ayan, okay na. Hindi na, hindi na loading sa ano. Ay, nakakainis. Nakakainis talaga. Loading pa rin ba? Ayan. So, talikod natin ito kasi baka maano. Ayan. Thank you sa thumbs up. Ayan. Maraming salamat. Okay na. Yes, thank you, Mamita. Na-miss kita. Ayan. So, yung isang group, may nag invite sa akin, YouTubers daw, vloggers, will having a reunion in Baguio City by the month of June. So, Saturday and Sunday yun. Kaya, nag-ano kami, nagpaano kami ng sa t-shirt namin. So, 300 plus. Ayan, done ko na si Mamita. Play ko yung Grow 9 niya. Ayan. Mamita, ayan si Mama Jen. Okay na daw yata sa'yo. Ayan. This site has been updated in the background. Ano ba itong background na ito? Update na ng update. Hindi ko nga alam kung ano yan. Mamita, di ba sa desktop ka din nagla-live? Ayan. Mamita Gandara, thank you Mama Jen. Thank you. Hello Mamita, dan na kita. Ayan si Mamita, mamaya yan magsusukli sa'yo Mama Jen. So, nagla-live streaming din. Pero yung ano, yung 'di ba Mamita, dalawa yung pag sa desktop ka, mayroon doon nakalagay na go live, stream, may word na webcam stream. Ayan, so pinindot ko na lang kanina yung stream na mag-stream ako pero hindi siya umubra kaya nag-clinic ko yung webcam. Then direct na ako sa YouTube. Ayan, di naka-open ako. Loading na naman. Kaya nga, paano ba to? Ayan, loading na naman. Sayang naman. For ilang buwan hindi ako nag-desktop ng live streaming ko ngayon lang ulit. Ay, sad. Tapusin ko lang to, hayaan ko mag-loading siya. Nakakainis. Ay, Diyos ko, paano ba to? Ayan, okay na po ba? Pero hindi naman sa akin loading. Hindi siya nag-loading sa desktop. Kahit sa ano, sa cellphone, okay naman. Oo. Ayan, so start ko lang to. Kung magluluto pa ako, kaya lang binukas ko na siya para naka-ready na ako mamaya. Kaya inopen ko na siya. Ayan. So, thank you so much, Mamita Gandara. Nakakatakot naman yung mag-loading, di ba? Baka mamaya mawala. Ayan. So, kanina nga ilan lang ang viewers ko. Naka 2 hours ako. So, kunti lang ang bigay ni Lolo dun. So, we need some more. Ayan, yaan mo kahit silent LS. Kaya nga, Mamita, di ba? Kaya lang,
'Pag silent LS kasi ang parang konti lang yung ano, WH mamita, okey lang ba yun? Sa cellphone, kanina ako nag-live 2 hours, 88 minutes lang yung nakita kong bigay ni Lolo sa WH. Ano ba yun, totoo ba yun? Days na? Then 2 weeks kasi hindi ako nung nakaraan buwan ng 2 weeks, almost 2 weeks, ako makapag live stream ako sa'yo. Mag-live, makala ano ako sa'yo. Ayan. Bakit kaya ito may ganito? Ayan. So, thank you so much. So, paabutin ko lang dito siguro ng ano, mga 2 hours dito tapos mag-cellphone na ako mamaya. Diba? So, magluluto lang ako mamita mamaya. Ayan. So, mga 7 siguro. Stay ko lang to dito. 'Di ba? I-stay ko lang siya dito para tuloy-tuloy na mamaya. Malay mo gumanda yung ano. Minsan kasi ang internet naman talaga ang nagluloko, hindi 'tong ano, 'di ba? So, ang hirap. Hindi mo malaman ng ano. Bakit ba this site has been updated in the background. Ano ba? Ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat sa inyo na nandyan. Ayan. So, maraming salamat. Kunti pa talaga. So, mamaya, mga madami naman na yan. So, isa-silent ko muna, mamita. Magluluto muna ako at baka magluluto ka din. Maglutuan muna tayo para sa ready na tayo mamaya, no? Sinalang ko lang to para at least umaandar na yung oras. Ayan. So, maraming salamat. Balikan ko kayo mamaya. Magluto muna akets. I-silent ko muna siya. Ayan. Okay lang, mamita. Mag-silent LS muna ako. Ayan. Okay. Hello, Abu Dhabi YouTube. Thank you for coming again. Maraming salamat. Ayan. So, magluluto muna ako ha. Mamaya na kita isa shoutout pag dumami tayo mamaya kasi
Nagsipaglutuan na si Mama Jen nandyan. So, later na lang po. Ano po, magluluto lang ako saglit. Ulam lang naman ang tululutuin ko na. Okay, thank you. Hello, Mr. Adrian Rodarte. Shout out to you. I've been in the kitchen. I need to cook some food before I focus on my live stream. So, yeah. You can wait for me. You can wait for me, guys, for it's about 20 minutes or like that, so that I cook my vegetable salads first. Then I'll go back. Okay. So, Mama Jen, mangisda ka lang sa mga papasok. Ayan. Parang stream and I just stop. Okay. So I'll be back, guys. Thank you, Mr. Adrian Rodarte. Thank you so much. I'll be back after a minute, okay? So I need to fix all in the kitchen, then I'll be back, okay? Thank you. Just wait for me, guys. You can stay 15 minutes on my live stream. Then you can go out fishing. Kung na-fish nyo na lahat na nandito sa loob, you can. You, free to, free to go fishing somewhere. Then you have to be back again here. Thank you, guys. Mama Jen, magluto muna ako, ha? Mangisda ka muna dyan. Pagtapos na, pwede ka naman sa iba din. Balik ka na lang po. Magluto muna ako, ha? Ayan. So, Mr. Adrian Rodarte, thank you so much. Ayan. I'll cook first, then I'll be back for at least 20 minutes, I think. Then I finish of it. I'll be back, okay? So, stay tuned on my live stream.
Hello! Nagluluto. Nagsasalang kasi ako ng nagluto ako. Thank you. Thank you for million thumbs up. Thank you so much. Shout out to you, Renver. Hello to you, Renver. Renver Vlog, shout out to you. Ayan. So guys, if you are not yet connected to Renver Vlog, kindly be connected. Elias TV, hello bro. Ayan. Nagluluto kasi ako pero ang lulutuin ko lang naman na is yung magsasalad lang ako ng ng vegetable. Flowering fish. Ang kakainin ko ay nilagang kamote. Ayan. So, shout out Mr. Elias TV. Thank you so much, bro. Nandito yung malupit na host. Ayan. So, loading-loading ba ako? Dinadalaw ako ni Aling Luding, nakakainis. Kanina pa. Gusto ko nang ibalibag tong desktop eh. Ayan. So, Mr. Elias TV, hello. Thank you so much for coming here on my live stream. Ayan, 1 million viewers. Thank you. Ayan, nawala na sila. Mr. Adrian Rodarte, are you still there? Yes, ang aking yung aking pinakamalupit na friend. That's Mr. Adrian Rodarte all the way from Texas, USA. Ayan. So guys, ayan, sige, habang nagapapakulo ako ng tubig, dito tayo. Okay guys, so pasilip-silip si Hus dun sa kusina. Nandito tayo ngayon sa, kuweba ng mga istakan. Kasi, ayan, para hindi din ako naiistorbo dun sa kabila. Kasi pag nasa sala tayo, hindi makalatag ng mga plano si husband. Ayan, ang dami-dami niyang plano ngayon na ginagawa. Kaya dito tayo. Ayan, Mama Jen at Elias, di ko makita si Jose Manalo. Si Jose Manalo kasi ninja yun. Ninja si Jose Manalo, hindi yan magbabakas, Mama Jen. Pero full watch po siya. So maya-maya makikita mo ang kanyang pagtapik sa pula mong manok through email. Ayan. So magi-email po. Kindly everybody everyone kindly check every day your emails. Ayan, doon nyo makikita lahat ng nagtapik ng pula sa inyo. Automatic yan. Magme-message. Unless na hindi naman talaga kayo tinapik na sa pulang manok, hindi nyo talaga makikita. Or either na spam. Ayan. So, ayan. Pero ang mga ninja ni ni host na malupit, ni Elias TV is a legit. Ayan. Legit ang mga ninja nila. Kaya nga may, di ba, mayroon silang tropang tulungan. So, they are, sila yung may mga hawak ng mga malalaking ninja. Ayan, ayan. Hello, Renver! Sabi ni Mama Jen. Hello to you, Renver. Thank you, thank you. Maraming salamat. Ayan, pabalik na lang ha. Ayan, Renver, are you still there? Thank you. Thank you, thank you. Okay, maraming salamat. Okay, ayan. So, we are now 3 million in the house. And 4 million love of Damsak. Thank you so much, guys. Ayan, madilim ba ang camera ni host? Diba? Kasi itong desktop, wala siyang naka-built-in na, so ito lang. May I see, I have to fix this. Okay ba ito? Parang hindi nakikita ang kagandahan ko eh. No. Hello, Redbird. Dumikit na ako sa'yo. Pabalik na lang ha. Yes, mamaya yan, Mama Jen. Ayan. So, basta guys, titingnan nyo lagi yung mga dumikit sa'yo sa email. Then, yung likely spam. Oh my God. Yung isa kong phone, baka dukutin sa bintana. Saglit lang.
Ayan. Dito tayo. Dito tayo. Ayan. Ganun tayong mga syempre, hindi wag nating pabayaan yung mga una nating naging trabaho. Yan. Being an online seller is also hindi madali. Ayan, hindi madali, di ba? Ayan. Pero we're going, go lang tayo ng go. Mararating din natin na yan. So, yung title ko, Nakulangan ng T. Di ba? Good things good things happen and waiting. Ayan. Pero, nakulangan ng T. Nanibago ako sa desktop. My God. My God. Sa cellphone, I think. Pero itutuloy natin ito kung okay naman na siya. Ayan. So, thank you so much, guys. Maraming thank you. Alputer Oragon. Yes, from Trupang Oragon. That's Alputer Oragon. Okay? So, shout out to Harong. Kumusta Harong Munoy? Ayan, nakatago na naman ang ano sa di. Nakatago ang ano niya. Mga banana tada itanahiling. Ayan, pakitamsa kanyo si host dyan sa mga dumating. At sa mga hindi pa nagtamsak ka host, pakitamsak naman po, please. Ayan. So, I'll put her Oragon. Ayan, Mama Jen. Anuhan mo na agad dyan. Sunggaban mo na. Saro man na Oragon. Alputer, Oragon. Si Mama Jen isaro man na Oragon from Bulusan, Sorsogon. Ayan. Kapitbahay ko po si Mama Jen. Ayan. So kindly support my Mama Jen all the way from Bulusan, Sorsogon. Ayan. Kaya matik na yan. Konektado na siya sa Team Oragon. Ayan. Thank you so much for my 3 million viewers. 4 million love of Damsa. Thank you so much, guys. Ayan, ano ba itong camera ko? Parang I'm not so satisfied about my camera. Ayan. Ganyan na siguro, no? Pero pangit naman. Ayan. Ayan. So, ganyan na lang. Nakikita nyo pa ba ako? Blurred. Ayan, ano ba? Ano ka bang camera ka? Ayan. So, ganyan na lang. Natabunan si pusa. Ayan. So, we're gonna have to fix my camera first. Ayan. So, shout out. Nasaan na kayo? Ayan, si Alputer Oragon. Ayan. Oh my goodness. I need to fix my camera. Wait lang, guys. Ayan. Okay. Ayan. Okay na. Ayan na. So, this is it. Ayan. Shout out to everyone. Maraming 5 million love of thumbs ups. Ayan, Alputer Oragon is in the house. So, if you are not yet connected to Alputer Oragon, kindly be connected. Okay, so thank you so much, guys. So, we are now 2 million in the house. And we are 5 million love of thumbs up. Okay, guys, I'll be back in a minute, guys. So, isdaan lang kayo dyan, Mama Jen. Magluto muna si Mama Jen. Sige, Mama Jen. Ayan, si Renber, mamaya yun siguro kasi nag-BG si Renber. Kasi nga, nagluluto din. Then, ayan. So, Mr. Alfoter Oragon, if you are not yet connected to Mama Jen, be connected. Mama Jen, you are running out for your road to... One more for her road to grade 1, for her road to graduation. Okay, Mama Jen, I'll give you one. Dito na, Mama Jen, si Starlatan. Mama Jen, are you still there? Ayan, ibibigay. Ayan, so Starlatan. Tignan natin, hanapin kita Mama Jen. Okay. So Mama Jen. Mama Jen, Mama Jen, Mama Jen. Hala, ano ito? Puro live ako.
Dapat pala mag-delete ako. Ayan. Really? So, 100 na si ano. Ayan, thank you so much. Maraming salamat sa inyo. Ayan, may I see my channel kasi parang nagpindot-pindot ako kanina. Then, parang marami ako naka-live. Oh my God. Ay, hindi naman. Okay naman. Ayan. So, that's it. Thank you so much. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Hindi naman. Delete. Okay, so maraming salamat. Ayan. So, ipapaabot ko lang to ng 1 hour, then mag-ano ako, mag-relive. Magre lang, baka kulo na ang tubig ko.
So, magre-relive na lang ako, guys. I need to relive. Go on to relive. Magre-relive ako after an hour. Ay, after 9 minutes. Ayan. So, magwa 1 hour ako. Then, I'll go relive. Magre-relive tayo para maganda yung ano natin, reception ng ating